What's up everyone at welcome back na naman dito sa aking channel. It's me, Anicel G. So ngayon guys ay itutur ko kayo sa room ko dito sa Hong Kong. Hindi ko to bahay guys ha. Ako pala ay isang katulong dito sa Hong Kong. Gusto kong ipakita sa inyo guys ang hitsura ng kwarto ko dito sa Hong Kong. So maswerte ako dito guys kasi meron akong sariling kwarto at may privacy ako. Kung big check tayo dyan at salamat sa aking employer dahil tinupad nila yung nasa kontrata na meron akong sariling kwarto. Kaya, huwag nang magpatumpik-tumpik pa guys. Ito na yung itsura ng kwarto ko dito sa Hong Kong. So, ito na yung pintuan guys. At pagpasok mo sa kwarto ay merong drawer na nakalagay sa gilid. Ang drawer na yan ay ang mga nasa loob ay mga gamit ng baby. At ito guys ay gamit ko rin. Ito yung mga kagamitan na palagi ko talagang ginagamit tuwing gabi. Ayan. Or sa pang-araw-araw. Kaya hindi na ako maghanap kung nasaan. Siyempre meron tayong notebook, ballpen, inhaler, pang-massage, yung suklay, at kung ano-ano pang abubot dyan guys. At ito na yung bed guys. Yan palang isang bed ay folded yan. So, ginagamit yan guys pag halimbawa ako or sino man ang merong sintomas na magkakalagnat ay doon matutulog guys sa sala. So, eto na guys. Yung mga box na nasa gilid ay walang mga laman yan. Pero, kinikip pa rin kasi daw baka sakali magamit pa kung merong pagagamitan. Siyempre, ayan yung dalawa kong kumot, bintana, dalawang unan. So, eto yung frame nila nung kasal. So, parang naging tambakan guys yung kwarto ko. Pero di bali na masaya ako guys kasi nga di ba swerte na dahil meron akong kwarto at binilhan pa nila ako ng drawer. Kaya ayan, ito yung drawer ko guys. Dumating talaga to nung pagdating ko kasi umorder sila gawa ng wala akong mapapaglagyan ng mga gamit ko, mga abubot. So, yan na yung hitsura guys. Sa ibaba pala ng kama guys ay meron ding dalawang drawer. Ayan. So, dalawa din yung tsinelas ko guys kasi binilhan nila ako ng dalawang piraso. Malaki yung isa. So, ito yung laman ng drawer guys na isang drawer para sa akin. Merong mga pagkain dyan nakatago guys. Yung mga abubot, mga ano-ano mga nilalagay ko dyan. Yung pangalawang drawer naman ay kung may bisita merong nilalagay na mga gamit dyan. So, dyan tinatago. Pero ito, sa akin talaga to. Nakalagay dyan yung mga abubot ko, mga damit ko, yung iba, mga shampoo, yung mga pinamili ko guys. So, dyan ko iniimbak lahat. Dito sa abroad or kahit saan mang bansa guys ay maswerte na talaga pag meron kang privacy, no? At isa na ako doon sa maswerteng mga tao na nakatanggap ng ganitong pribilehiyo na merong privacy. Meron pang aircon guys kung halimbawa mainit. Kasi ngayon summer so nag-i-aircon ako guys habang natutulog. Hindi naman magdamag kasi nga 'di ba hindi naman ako sanay. So ayan pinapatay ko rin yung aircon pag natutulog ako. Kung ganito lang yung hitsura guys so maliit lang. Bale isang kama lang. At syempre, merong lakyan guys. Ayan, meron ng vacuum kasi mini-maintain ko talaga ang paglilinis. Ito palang bed ko guys ay double size. Pero, pwede siyang magkasya kung tatlo ang makahiga guys kasi malaki siya. May headboard pa. So, dalawa lang yung bedsheet na binigay sa akin. So, okay na. Pampalitan. Meron makahiga guys. At ito din yung toilet ko guys. Ang toilet ko pala guys ay hindi magkasama sa kwarto. So lalabas ka pa guys at pupunta ka sa kabilang side. So ito yung toilet ko guys. Yung toilet ko ay hindi lang ako ang gumagamit. Pag merong bisita guys ay dyan sila gumagamit. Pero yung mga amo ko ay meron din silang sariling toilet. Dito din nakalagay yung mga labahin nila guys. Ayan, ito lahat mga binibigay ito sa akin. Sila yung nagpo-provide sa akin guys ng mga shampoo, sabon, para sa katawan, yung body wash. At ito na yung binili niya sa akin na latest na virgin coconut oil. Sinalin ko sa ibang lalagyan. So ayan, yung lalagyan ko din ng labahan. Napakaliit lang guys, pero at least meron akong sariling toilet na hindi ako mahihiya na gumamit guys pag andyan sila, kasi meron akong sariling toilet. Tsaka minsan lang din guys merong bisita dito, gawa ng wala palaging tao, kami lang dalawa ng baby kasi nga may mga trabaho sila araw-araw, so ako lang talaga ang gumagamit ng CR na to. So ayan, kumpleto din yan, may lock din yan guys, pag maliligo may heater din pag giniginaw ka. So, paglabas mo, yan yung harap ng kwarto ko. So, magkatapat lang sila guys sa kwarto ko. Ganyan yung hitsura, maliit lang talaga ang mga bahay dito sa Hong Kong. At yung nasa harap guys, ayan, yun yung kwarto ng amo ko. So, ayan, tapos na ako maglinis dahil ayoko din ng makalat, guys. At dahil ayoko ng makalat, guys, araw-araw talaga akong nagbabakyong sa kwarto ko para naman makita nila na malinis talaga yung kwartong binibigay nila sa akin at hindi ako burara, guys. So, ayan, nagpapasalamat ako na napunta ako dito sa amo ko kasi lahat ng mga nakasaad sa kontrata, guys, ay tinupad talaga nila. So, sana sa mga gustong pumunta dito sa Hong Kong ay makatagpo din kayo ng mabait na amo, o kahit hindi man lang lahat na gusto mo ay makuha mo, at least lang maayos yung kalagayan mo dito sa Hong Kong. So ganun lang. At yun lang guys ang video ko. Sana ay nagustuhan nyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po at hit the notification bell para maging updated kayo sa mga videos na i-upload